Kanta ko rin yung River karon. And we're live! Woman up every day! Yes, Woman Up! Welcome to Woman Up! And good afternoon sa inyong tanan, diha. Siyempre, kao ba na ito? Akong mga kinagwapahang mga Jumiga, diri. Mga wakwak, kinapunan yun yung mga kinagwapahang wakwak. Na si DJ Jackie G from Cebu! Hiya, kapamilya! Hello, kamarkada, Jackie G. Gikan sa Sugbo, muna ko gikan gibugno. So, yun na nandiyo ng look, mga gikan gibugno at Zaya na, o, oh, diba? And syempre, from over here in Cebu, I wanna say advance happy birthday to two of our lovely ladies here in Woman Up. Advance happy birthday! Morning inyong birthday party! Party! Ikaw ba ko na to? From Cebu! Si ang atong gwapang international jewelry designer, and she's on sale now sa iyang website. So let's welcome Miss Christine Vertuccio. Hello everyone. Dora is in the house. Hi guys, long time no see. I wasn't able to join you last Thursday. Good to see you. And ingani kini tumadagway. Pasensya na kasi I really don't have any makeup tools, whatever. So, kanina lang, daugon na lang nato sa buhok, no? Atong, ato na lang, tabunan na itong dagway. Kaya ang dagway man ang hadlok. So, anyway. Yes. And syempre, ang atong kinagwapahan ko, na-freeze mangug kayo. Ako? Why? Oo, na-freeze ka. Yeah, ako tawala na po pero nawa kayo. Hello? Sige lang, padayin na mo. There's something wrong sa internet connection. Oo. Ang atong kinagwapahang konsehala from Leyte, si Miss Ina Loy. Hi everyone. Hello mga Jumega. I miss you all. It's been like, wala na gani yun? A month already? More than a month? But anyway, it's good to see you all here. Happy Halloween! Happy Halloween. And Halloween means, ano, gusto may meaning sa Halloween, aside from mga araw sa patay, it's also Ina's Day. So, Happy birthday, girl! Thank you so very much. Mauni siya perks kung ako ang kinamanghuran sa grupo kaya na ako'y birthday music. Charot ba? Pasang di na lang kayo nag-birthday. Di mag-react-react mga bayot ha. Sama kauna lang. Sama kauna lang. O siyempre, mag-birthday po si Arian, ikahuman ni Ina. Arian, happy birthday, girl! Thank you! Happy birthday! Advance, advance! Oh my God, di lang ito magsawa sa age, ha? Birthday gift na ninyo na ako. Kana mga age, PM, PM is key. PM is the PM key. Is the sa key. Mga curious, guess how old I am. O oh, how old I will be. November 3. So, November 1. Aina is November 1. November 1. I'm November 3. Puro dito mga November. Ikaw yot. Ako rin lahi yot. Mayo ko yot. Bibo si ang birthday ng Odessa. Bibo si ang bilaran. So ako, Christ the King, November 25. 1 og 3. Ah. So tulo dito sa November. Yeah. Isa may famous person nga ka-birthday ninyo. Ako ako kabaw. Basta kakitista mo rin akong nibawaan. Ako kay ka-birthday. Thelma Santos. Oh. Famous person. Ako wala ko kabaw. Thelma Santos.
Happy Halloween, ladies! Galing kay Jekar Solia. Happy Halloween, Jekar! So machikahan na to, girl. You know, pag Halloween, kay di ba, you know, pag Halloween, nakinumdum ko sa una, time ni Nolly Di Castro ba to? Magandang gabi, bayan. Gabi. Oo. Hindi ko mo tanawa na yot. Promise. Kada mga adlok-adlok na stories. Ha? Adlok-adlok na stories. Talawan mo ko kahit. Kahit tinukod na idili. Grabe ganahan mo mga ganahan mo makadungo kung hadlok na story. What is it? Sure. Sige. Sige, game. Ganahan ako hadlok na story. Lord, paminaw mo ha, mga hadlok ni siya na story. Once upon a time, nailaki nga namatay ang iyahang girlfriend. Tinood niya, namatay ang girlfriend. Mm-hmm. After a year, nakauyab siya bag-o. Okay, nakauyab siya bag-ong girlfriend. Naka siya bag-ong girlfriend. Nga wala kahibaw, nga namatay di ay ang iyahang previous girlfriend a year before. Unya, oo, na siya yung ex-girlfriend na matay a year ago. And then, he had a new, karon na siya bagong girlfriend. Okay. Tapos, iyang bagong girlfriend. Kaya nga namatay ang ex. Ni Adto, kaning new girlfriend, ni Adto sa balay sa iyang boyfriend. And she spent the night there kay kusog ang uwan, bagyo, wa siya kauli. So, dito na lang siya. Pero wala sila nagtipo ng room sa laki ha. Dito siya natug sa room sa laki niya. Ang laki natug sa sala. Ngunya, gabi na, natinga siya kay, paingon na siya matulog, 12 midnight yung kuno to. I-alarm yung phone. Shock siya dahil i-alarm yung phone. Alarm niya yung phone. Huwag mo kong mag-set og alarm. Huwag siya nag-set og alarm, i-alarm yung phone. Kunya, gibali wala ra niya. Natug sa siya balik. Nya nagpilok pitok-pitok na yang mata, nakatug na siya hapit. Di alarm na sa diyang phone. God, so grabe, it happened like 5 times ni alarm yang phone bisag wa siya nag-set og alarm. So ang yang gibuhat, give off na lang niya yang phone. She turned off her phone para wala na jud. Og sa dihang ni alarm ang gihapon og balik ang phone. Oh my God. So wala na ni mata na lang siya ni gawas siya dito siya sala niya lang gisamok-samok kay ang boyfriend wa siya gasaba ug unsay nahitabo niya wa po siya kibaw nga no. Mm-hmm. After ato dugay siya wa mo adto sa bahay sa iyang uyab kinahadlok siya pero mga after couple of months she decided nga awa ra siguro to yung imagination or malfunction lang to sa phone niadto siya sa bahay sa iyang uyab nagtanaw sila ng TV gabi ing dako unya ang iyahang boyfriend ni ingon unsa mo ko ibugnaw ni mo kamot niya giwakli giwakli ana unsa mo ka bugnaw mo kagamot ningon siya naman ako kamot diri kagakusong ko sa pillow. Oh my God, nagtinanaway sila dito na siya gistoryahan sa iyahang boyfriend nga naa siya ex girlfriend nga namatay dito na siya nakahibaw. Unya mo to, murag yun ang nangyari. Hantod karon, wala siya mabalik sa balay sa iyang uyab. Kay na scared siya, Zay. Mutuo mo ginana. Yes. Pero sila makamove pero, on. Moral of the story is, hibawaan ko ni mo ang history sa imong ex o sa imong uyab, no? Pinang lang, kaya ko kayo, bayuta ka, napaka-ex ba si Calgon? Mao. Oo. Unya, ako to ang ex nga namatay. Na-try ko kaysa itong ex na boyfriend. Katong boyfriend. Ayun na. For another episode. Nasaan na? Sa Valentine's episode na ko na. Hi guys, my gosh. Bitaw ay nanindog akong balibo pagkabasa bitaw na ko ato. It was in one of the confessions pages here in Cebu. Oh my God, scary, that's scary. Ako yun, ako yung experience sa balay. Dili ako balay. Dili ako, but kung ba to, uban pa mini kay Louie ato, si Louie. No. Di, kana nga time, yeah, nami there, we have a couple kanang, di ato'y friend na mo, nga LGBT couple, unya, ato may sabay kay
mo to tay mga nay mga events ba nya mag-uban mi ni ato sa balay sus kay kanang na ang usa murag na mas to say third eye ang katong usa ato unya ang iyang nakakita siya og kanang black kuan sa gawas sa among window. Nya kanang ganing mustorya niya nga ganahan siya musud sa bay pati siya kasud sa bay. Oh, kanang ingana nga kuan niya amo ang balay is as ingon magud sila nga og duol kag hospital labyanan ka ba? Oh my labyanan God, yeah. mga kuan so na nya kanang ang balay medyo karaan na siya niya pilit murag ikapila na man siguro mi nga nang house unya although daghan nya kanang unsa ni kanang katong time mo gitoy grabe nga nagpa ano nami kay murag disturbing na siya ba disturbing siya nga pagka kuan nga makakita na ang mga nami kauban sa balay makakita na siya kanang magparamdam na gani nya usahay ba ma kuan ba ko kay ang ako at grabe talawan kay kustanan mo na if na yung mga nganig storya. O gabi ini, sorry, I won't join the show. May na lang hapon, day. May yes, hapon. Now. And seriously, even before, karong ganina, yesterday, nag-post man ko about this, two of my friends really called me. Even si akong sister-in-law, niya na siya, sure, jud ka nga, inyo ang kwan, o ma, umuungo, kay murag, kuan bi ang gyud ka kanang ambot gyud ako imagination is sobra mo nang I sleep with lights on gina sa amo ang akong balay sa amo balay kay talawad kay ko kay I've heard a lot of stories mo nang ko I'd rather not know kaysa makahibaw ko so going back to the story di ay so niya na din tong katong isa sa couple nga ang tinuhuan daw nila is any sharp object nga facing the window or something murag dili sila muduol nimo ba. And ako, mura ko sharp object. Mura ko nabuang, so nagdog ko o gunting. Nasa akong bintana na pwede ko, chilyo. Oh my God. Kakuyaw, girl. Iabot ko sa point na ingon, ana. Nya, kana bang, ningon nagikoy ko, normal ba ni? Magpadaog ba ko sa akong imagination? Kaya ako rabia sa sulod, ara, bali ato nga time. Nya, there was a time na November, oh my God, ako rin yun isa. As in, niya, oh, mo ko choice. Oh asa mo ko matunog. So, as in, napuno ako, ay, akong kuchilyo tanan, ako gibutan sa kilid sa bintana. Yo, dili na, wak-wak rin, mahadlok ni mo, as na kawatan niya, nagukay kuchilyo. Oh, sigurado siyang dedo, gud siya, tapos tiklo na ako siya. Kung na, gud, kuan, bitaw, it's kuan, pero it's just a personal experience, okay. And it's a good thing, ha, di ko makakita. I mean, thank you, Lord. Di ko pa kita. Pero makapili. Yeah, wala ko'y third eye. Naamoy third eye. Ako wala. No, I don't. I don't have. And I don't want to have. Me too. Although, thank God. I've had a lot of experiences before sa house where I used to live. And that was really, you know, there were too many. Nga, murag right now, I feel like nothing can scare me anymore. Bisag gabi. Lani man ka ha, matulog ni dayon ang blanket somebody would start pulling the blanket. Uy, so, just me. I'm just watching the blanket na it's going down. But there's no one there. And then sometimes we would wake up kay na ay little boy who would be running around sa you know in front of our bed kasi the room was kind of big. And I think one of the worst was ano when my eldest daughter, si Kesh, was like 3 years old, she was talking about having playmates, a girl and a boy. And the name of the girl is Julie. And then she would, it was so creepy kasi one time, it was so dark kasi sa garage, it was so dark sa garage na. And nasa car namin. And then, come on, everybody's here, Naya. And then, Kesha suddenly said, how about Julie? And we're oh like, whoa, scary, di ba? And the then, sa dungeon? Sa dungeon, yeah. And then, after that, there was another, she was really crying. Si Kesha was really crying. She said she wanted to sleep sa parents na ako. And, she was crying. Lance trying to comfort her. And it was only the two of us in the room.
And then she suddenly, she was, nagkahigda, mi ba? Then kailin siya, tindog, ano, then siya ka, look at him, he's looking at me na. He's looking at me na. Then I was like, ay, wala, wala. Gusto na po matulog sa, apin ako, gusto matulog sa parents. But the weird thing was, Kesh grew up, she stopped talking about Julie. And then when Luthien, my youngest, was 3, she started talking about a little girl she calls Joey. But then that was yungit manggod si Luthien. So it's the same? It's the same. The same. And how can you, ano, diba, na the, I think ang age gap nila is around 6 or 7 years. And Luthien would talk about Joey. And then one time, we had a visitor. And then pagpasok ko sa room, si Luthien and Charger, they were counting coins from their piggy bank. And I was like asking, why are you counting coins? And, well, we need to buy the house back because we won't have a house anymore. And I said, why? I said, Julie said you were talking to this guy who wants to sell the house. And true enough, you were talking to someone who was interested in selling the house. So it was really scary. But I think one of the scariest was when si Luthien made a character sa me. So we niya, kaya di ba pwede makapag-mahimog me, bot ka ng imurag emoji ba? And then she made a character nga ang hair na as front. And she said, that's Joey. Hi. Oh my God. Yeah. So it's like, oh my God, that's Joey. That, she had so many talaga with Joey. There was a time then na we were out, was out, and then she was with the yaya. And then sabi ng yaya, somebody knocked on the door sobrang loud. And then when she opened, there was nobody there. And then Luthien stood up. She said, you're late. And then she went to the CR and started playing hide and seek with someone nobody else can see. So the yaya got scared. She carried Luthien and then closed the door of the CR. Yeah, that was, Uy, meron tayo mga, readers. Akong si Sir Elon yung message siya na ako and siya nga na ako na yung bag-o na nahitabo sa balay. Oh my God. Oh my God! Share it with us! Wow! Unsa man! Ito, grabe na mo ba? First. Aina, si Aina, before ko mabalik ako. Yeah, before si Aina. Oh. Ako, here, dili sa balay. Sama ko sa balay, because we were in Manila, man, for when I was conceiving the baby and di ba yot? So, karon pag ulit na mo diri asa late. Ingon sila dugay maguni diri wala bay tao ba? Wala puy eh. So it's been like siguro 5 years nga kanang wala puy eh, but an I caretaker, wala lay nagpuyo nga kanang tag iya ba. Karon one time ning larga sige lang ingon nga naa lagi ko daw na adaw diri na adaw na ana pero wala mo ko'y nakita. So, dili lasad ko mahadlok. So, one time, ninglarga ko og Cebu. O kani. Larga ko Cebu. Then, I called the helper here. Ningingon ko nga, mauli ko kaning orasaha. So, usually, og taliuli na ko, kasabot naman sila unsa kong orasaha maabot. So, they were waiting for me at around mga 9 or 10 o'clock. Usually, mo sakay mo ko sa last trip sa Supercat from Cebu to Ormoc. So, maabot ko dito. Maasin, mag-ana sa mga 10 o'clock, around 10 o'clock. So, ginuwat ko sa helper, dili, around 10 o'clock. True enough, pag mga 10 o'clock, na ay naabot sa kyanan. Naabot ko, ning naog ko, ning saka ko sa taas. Karon, pag saka na sa taas, nagkaraw-karaw daw ang taas, nagkuhan sa mga butang, naghuwat na sad ang helper if mutawag ba ko for panihapon? Kaya usually, manawag ba ko na panihapon? Wala raman daw. Ako nung ko tingog-tingog. Gablahan pa niyang putahan. Wala ko tingog-tingog. So, wala rasa ng helper. Kaya huna-huna, agisapot na to. Kuman, namawang kong suga sa ibabaw, natog. Natog ang helper, natog po ko. Pagka-morning na,
nagkuan na slag para pamahaw, nagandam na para breakfast kay mukaon ako. Diningingon ang kanang ang yaya sa akong anak nga wala lagi maabot kay og maabot na diri nga ako rang usa. Dili ko matug sa among kwarto kay di man ko katahas adto ko sa kwarto sa bata kay at that time ako raman ang ning uli ang akong partner is wala pa mo uli dito pag Manila. Excuse me, so ako ra. So wala lagi kay di na matug sa lang kwarto sarang usa. Naalagi kay ako pa gani naglalis pa sila. Naalagi naglalis ra ako pa gani abli gabi eh pa gani gikuan pa gani gi-assist na lalis ra lalis. Pagkatao-taod kay wa man ko kala karon yot kay wa man ko kalaw sug sakay sa last trip sa Orbok ni sakay ko pagkagabi na barko nang sakyan. So ni sakay ko gabi na so naabot ko diri buntag na mga 6 a.m. Naglalis sila wa naglalis sa kusina naabot ko pag-abot na wa man insulti diretso ang helper pagkakita bitaw niya sa unaw kana murag sirig siya kakaray murag ingon ana kay exactly og unsay ang gisuot mao ko ni gisuot pagkagabi. Oh my God. Oh, pag-abot na ko. Mura niya siyang na-shock. Pero nisulti sila na, mga after na a week, kaya mga na-hadlock ba? Mura, entourage oh, ni mga girl. Oh, mura ka na nakakita, mga youth, mga galing multo, pagkakita, dyan na, na nisulti, galing ko diri, mga lasay sa buntag, ang naong basang helper ng ano, dyan o? Mura niya ka ng waka to, oh, kay, og unsa daw hong gisuot pag-abot sa morning na sa 6 a.m., mao daw hong gisuot pagkagabi eh. Manasukat ako. Imutong doppelganger. Scary. Doppelganger. Scary. Yeah. Girl, did you ever have like a near-death experience? Uy, simba ko wala pa. Simba ko eh. Because, you know, wala. Ano, I had this experience kasi with Luthien. I was, ano, before I had a small studio sa house. And then we had a male model. And then he had a phone call. He got a phone call. And he said, sandali lang ah, I'll come back. So, he was talking sa phone. He went sa, in front sa parang sa front ng driveway. And then, he was talking to Luthien. He was talking sa phone. And then he was, you know, Luthien was playing in front of him. And he finished his conversation sa phone. He said, Luthien, come on. Luthien, let's go. And then, Luthien was like completely ignoring him. So he turned to look for me para I can get Luthien. And when he looked, when he turned, I was carrying Luthien. And he said na most people daw who have kasi that's not the first time na somebody thought that we were with Luthien pero she wasn't there. Mm-hmm. So maybe it's like for example, sila sayang ano, there was a time kami sayang father, sayang papa ba, so he was holding her and then suddenly, Luthien started to giggle. Okay, we were about to sleep. And the bed is big. So, dili mi takay tapad. And then, nanatinga siya, kay kakatawa ko no si Luthien. So, he asked me, is Luthien with you? I said, yes. So, niya, who's with me? Huh? Oh, no. But it was like holding, yeah, Luthien. So, syempre, ikuratan ko ko. Ito kay Barak Shocks. Basikang dili Luthien may ako gihawiran. Ngit-ngitra ba? Pero in fairness, si Luthien mang yuto. But then suddenly when he said that, so who's with me? And then the, ano, disappeared. So I think they say na, kanang, na yung mga doppelganger are the ones who've had parang near-death experience. And si Luthien, when she was born, she turned blue until the nurse arrived basig na ka itong pangbata, pakawa ka kahinumdum or something. But that's what they say. I don't know if that's true. But they said, no, that when somebody impersonates you, kanang mga, gitawag og dili, ingon ka na ito, mao daw na ang mga bad, kanang mukapi. Mukapi? Kanang mukapi. Mukapi ba? Like mukapi. Like sa hinahitabo, diri sa amo, ang ako gikapi. Manasukan ato kato nakakita sila nga kanang ako nga dili day ako ang among strict order sa balay kay gamay pa mangud si Eliana ato, she was still a baby, mga siguro mga 1 year old pa, something mga below 2 years old. Ang strict order sa mo ato is dili jud pwede biyaan ang bata maski mangihi ra ang magbantay, kinahanglan mo puli og kanang mutawag og mupuli kay nahadlok sa may baka na pala nay mapayayayaya na maogyod. And then dili di ayto, oh my God. Dili di ayto kanang mulang ingon ana. Arian Blanche, yung place ano nyo talaga. Saka, anong, unsa man nilang purpose? Anong mabuhat man sila, anak? Kuya, boy? Mahadlok.
Wala kaya lang. Murag is there ko an. Katubi to inyong balay sa Adriatico. Kuan gyud siya kanang mahadlok gyud ko dito. Kanang was it different sa katong Green Meadows nila? Dili katong sa Adriatico. There was a time ba nga akong pagumangkon kanang ganing magpahi kuan sa piang kanang maghilot bitaw tambal. Yes. So ako sad ko sige uban ko kay magpakon sa kong panuhot kanang magpahilot panuhot ba. Sus kay ang mananambal kay niana bitaw na siya nako og hala day na di kay third eye day no. Abri ra ba? Ginganaan ko niya. Ikaw pa jud nga pinakatalaga. Ako jud na po ako gingnan ko nga kay mo kasi akong gingon dayon akong instant reaction ko nga tay palihog kog sira. Tay palihog kog sira. Isa nga dili di na dali-dali masira. Ingon siya, ang ako ang kuan ko no is, di ko kakita, but maka-feel ko. Uy, ang gingon. Did you feel anything? Like, right now? Sa mga new house yot, na kina-feel. Di, basta maka-feel ko, o isa ka kuan nga bugat bitaw yot. No, nandi ko ganang magawas kanina kagabi eh. Kingit-ngit bitaw kayo. Inyo i-off ang light sa ano, magagwanta gyud ko yat iko di mada niya kanang di lang gyud ko musulti kay umusulti gani ko I'm pretty sure mo ano gyud ka mo segunda gyud ka nga murag mo storya di lang gyud ko mo balik og igana kanang ito ang Adriatic ko katong dapit sa Robinson's Yacht. Oh kadto unsa yon ang katong dapit sa Robinson's nila nga house. Yes. Oh kadto kanto ining susad nako dito mga libawt nako balhibo. Niyo kayo kanang oh. Mamalibaw tang balhibo, murag na ay shadow. You know, I had this really weird experience there. Ha? I had this really weird experience there kasi there was a time na we didn't have parang helper. So I was the one like cooking and then kami ra ni Miguel that evening. So I told him, you rest first in the room, and then I'll call you after I finish cooking. So when I was going to the bedroom to call him, I saw him walking towards the den. So I kept calling him. I said, babe. Pero he was ignoring me. Same mo girl. He was really ignoring me. So I was walking towards the den. And then suddenly, Miguel opened the bedroom door and said, I said, the food is ready. And then he said, so why are you going to the den? He said, I saw you walking towards the den. And then, yung siya nga, you told me to rest in the room first before, you know. So I guess, you know, maybe sa Adriatico, there was something there. Uy, girls, message na ay di-share ang atong usa ka viewer, si Brian Suyao. Share ko lang po experience sa barko. Sa barko. Oh my God. May laging kumakatok sa kabina ko. Ang kwento, may namatay daw. Girl, why bayi sa barko? Ang kwento, may namatay daw ang bosun dati sa barkong yon na mahilig kumatok sa mga pinto ng mga kasama niya. Dalawang beses ko narinig yung katok niya nung sampakong yon. Sinasagot ko na lang ng, what's up? Kababa para tumigil. I don't know kung kanag... And then we have from Jansky, Mama Mia. Hi, Jang. Hi, girlfriend. Bag-o pagyud nga experience namo sa COVID ward. Kay nakakita mi og nurse nga naka-white uniform nga galakaw sa hallway. Pero imposible nga na ay mag-white uniform sa COVID ward kay dapat naka-complete PPE baya mo duty. Yes. Nakahilak ang isa namo ka-nurse kay siya ra sa isa ga-duty sa isa ka-nurse station. I just made the joke para mukatawa among kauban. I told her nga basig newly hired to nga nurse nga wala pa ma-orient sa protocol nga mag-PPE sa COVID wing. Murag cold na baya pod ang COVID ha nga dili ka mag PPE. If there are scary haunted places aside from the Minterio, I'm sure ang hospital po pinakahadlok, di ba? Kay daghan na diha. Daghan ba ya kaayong mga lawas ug kalag nga nagpa-partway sa nang hospital, di ba?
Yes. Di ko ganahag ospital, promise. Even the smell, the hospital smell, I don't know. Di ko na ko feel, promise. No, mutuo mo nga ang usa daw sa mga places nga pinakahadlok is dili ang simbahan kundi ang eskwelahan. Wo? Well, ito pa tag stories. Pangundang na tabayot kay kebo ko na libaut na humalhibo. Dili bagingan aha, di bang yana kay na basi panawag kog silingan diri ari ra ko patugon sa Umberto ning gabi eh. Kay libaut na humalhibo. Sorry. Unang sa nga ng hadlok man ang eskwelahan. Ang bot mo explanation why, but mas hadlok ang hospital, eskwelahan, sa simbahan. Amot lang. Diba, usually, ang mga eskwelahan, like here sa atong history, kay they're the ones nga gihimong mga clinic during the war, gihimong hospital during the war, mga healing areas, ano. Yes. And which of ka ng mga karaan ng mga schools na adjust ka ng mga akasya, which makes it even more hadlock. Kaya na yung mga dagkong mga kahoy. Sabi ni Atong Redilias, pinaka nakakatakot sa akin kapag titingin ako sa bank account, laging nawawala ang laman. Kana. Sabi naman ni ni Darling, nakakatakot pa rin po ang magmahal ng maling tao kaysa makakita ng multo. Wow, hugot si Darling! Wow! Mura na, mas hadlok pa ko no kung i-ghost ka. Kung ay mag-ghosting ni mo kaysa sa tinuod na ghost. Tanong mo, kalit lang o kawagtang. Naglahong parang bula si Kuya. Oh my gosh. Gusto na naroon. Mga nagitawag na to mga kapatid ng lulubog lilitaw. Bitmutaw oy kay COVID man karon, ingunan mo natong sitwasyon karon. Syempre mag-Halloween, magkalagkalag, magundas ta sa atong mga kaugalingong panimalay. But yes. Last year, guys, how did you celebrate Halloween last year? Last year. Ano man mo? Pag Halloween last year, nagparty-party ba mo? Me? Yes. Christine, weren't we together? I think di ako nasa Dasma ba tayo? Was it last year? Yeah, I think Dasma. The Dasma is or the year before, yeah. Gaunsa mo. No, the trick or treat with the kids. Dagang candies. Di ba lami kayo ikmamili na kag candies ba? At mo kayo ako favorite sa, you know, because for me. Yes, last year yun. Yes, I was there. Yes. O, di ba? Okay. Mm-mm. Na yes, diba? Nag-trick or treat ta. Yes. Di ba nag-render pagani imong costume adto? Yes. And di ba for birthday mo to surprise nimo after or the next day ba to? No, I think Arian's birthday surprise. But was it last year ba to yot? It was early man. No, I think it was last 2 years ago. No, it was last year. Last year. Mm-hmm. Uy, merong share ang ating reader, si Tubbs Legaspi. Sa boarding house ko dati sa Manila, ma'am, may biglang gumising sa akin, nakahiga sa taas ng double deck ko. Lakas ng boses sa pagising niya sa akin. Sinagot-got pa, tapos bigla ko naalala pagising ko na wala pala akong kasama sa kwarto. Oh my God! Buti na lang, hindi mo naalala ka agad. Si Wendell daw, kasama natin si Wendell, meron daw siyang i-share, nag-message siya. Wendell! Share mo na, go! Join ba ako? Yun o. Sige, join ako. Sige, yung scary story mo. Yung ano? May scary story din kami ni Wendell eh. May one time, kwento ko lang Wendell, mabilis ah. Alam mo ba ginawa sa akin yan? Nandun kami sa Rosaria, dun sa Adriatico. Habang nagkabentuhan kami ng gabi, may biglang sabi ni Sarah, si Sarah pa yun eh. Biglang sabi ni Sarah, may nagbubukas sarado daw dun sa aparador. Sabi ko, oh my God, Wends. So, nung pagbubuksan ko na yung pintuan, tinulak niya ako sa harap. Nagtago sa likod ko.
ano ba mga, yung scary ko, bata pa ako eh. Pero yung adult ka na, mas nakakatakot yung ano, di ba? Yung nag-number two ka, tapos sa ibang lugar, tapos ayaw dumubog. Nag-unsa? Ano da? Ano? Nag? Ano? Gets. Nag-number two siya sa ibang lugar, tapos ayaw mag-flash? Oo, di ba? Nakakatakot yun. Help! Bisita ka lang. Di ba? Bisita ka lang. Dahil na kung type mo pa yung may-ari ng bahay. Tapos ayaw lumubog ka. Yung share ko na scary story, ano to. Siguro mga around grade 6 ako. Yung mom ko kasi, yung nanay ko, meron siyang nakilala sa barko. Pauwi siya dito sa Manila coming from, I think, Leyte, way back. Matagal na to, years back, elementary pa ako. Tapos parang nakilala niya na nag-stow away. Tapos naawa siya dun sa babae. Sabi niya dun sa ano sa babae, pagka ano na wala kang mapuntahan sa Manila, binigyan niya ng card, tawagan mo ako tapos patuloyin kita. So to cut the long story short, dumating yung time na nag-reach out yung girl dun sa mom ko. Tapos sabing ganun, pinatuloyin ng mami ko sa bahay. So she was helping some chores and all that. Pero ever since na dumating siya dun sa bahay namin, we started experiencing some crazy spooky stuff. So nakaka-experience kami ng ano, ng anong tawag dito, yung mga... Oh, wait lang ah. Ako parang may umiiyak. Oo, oh, may umiiyak eh. Yung kid ko, wait lang. So yun, meron na kami na experience na spooky stuff, may mga lumilipad na mga bagay-bagay na hindi namin alam kung saan ang galing. Tapos one time, yung girl na yon, she was helping me sa school project ko. So pagka tinulungan niya ako sa school project after natapos, nagtakutan pa kami. Sabi ko, wala kang, may nakikita akong multo. Kinanong ko siya. Tapos tumakbo, natatakot din. No? So ever since lagi dun sa hallway namin, may mga naglalaglagan na galing sa ilalim ng kusina. Hindi namin alam paano napupunta dun. So one time, gabi na, pagbukas ko sa, nasa double deck siya, nasa malapit sa bintana, nagulat ako na pag matutulog na ako, nakita ko biglang may lumabas na kamay dun sa may bintana, sa may window, tapos naglaglag ng bottle. Nilaglag niya yung bottle dun sa hallway. So parang sabi ko, loko-loko tong babaeng to ha, ito pala yung nananakot. Tinignan ko sa double deck. Sabi ko, "Uy, ikaw yung ano eh, yung naglalaglag ng bote." Sabi niya, "Hindi ah, hindi ako." Tapos na-realize ko, ang laki nung arms. As in, ang laki nung arms na naglaglag nung bottle. Tapos nung paglaglag na yun, and every time, for whatever reason, yung bote na yung mga nalalaglag at nababasag sa hallway. Pagka nababasag siya, pinong-pino, like fine sand. Laging ganun yung ano, yung texture, yung tipong ang natitira lang yung lagi yung ulo. Halimbawa, bottle ng Coca-Cola, ulo lang natitira. So, laging ganun. So, pag nabasag siya, pino, tapos yung ulo lang yung natitira. So, after that, you know, for a long while, we were like confronting the girl na anong meron, bakit ganun. So, nagpapunta na ng mga pastors yung mom ko sa bahay, kinausap siya. Wala daw problema dun sa girl. However, nag-confine yung girl na sabi niya kaya siya umalis sa bahay nila is because she learned that her mom is a witch and she saw that her mom was one time upside down, na naka upside down sa ano, nung parang naggumagawa ng ritual and all. So that spooked us out, no? It was really crazy na ganun yung mga na-experience namin. So we tried to check what happened to this girl. Yung girl pala na yun, prior siya umalis sa bago siya pumunta sa amin, galing siya sa ibang bahay na nasunog. Like there were two houses na nasunog, no? So parang na-realize namin na every time lahat ng mga nababasag dun sa hallway namin, sa mga nagkakalat sa bahay, we're all flammable stuff.
So kumbaga, parang those are like preparatory for fire. Yung mga ano. So natakot kami, pinadala namin si Ate Girl sa I think parang DSWD during that time. No? And it's the same thing that happened there. The sisters were telling the story after this woman came to us. Nakaka-experience kami ng flying objects. And there was one time na may nakaaway daw siya na ano, na parang special child. Nung nakaaway niya yung special child is the yung fork lumipad from her place and went straight to the nose of the boy na tumusok dito. So ang assessment nung ang sabi sa kanila is like the girl does not have a problem, but the mother parang nagpadala siya ng kasama dun sa girl na to make sure na bumalik yung babae. Lahat ng pupuntahan niya she will be creating a mess everywhere. Parang cursed siya. So yeah. Oo, parang cursed siya. So parang sabi kong ganun, kung tumagal pa siya sa amin during that time, baka nang nasunog din yung bahay namin. And it was crazy. And when I recall the experience, you were young, no, mga grade 4, grade 5 ako. Nung nakita ko yung hand na lumabas sa bintana, tapos nag-fist ng ganun sa akin, nag-close fist sa harap ko. Takot ako. As in, ha naman inaaway mo si Ate Girl. Siya inaaway. Ang bait nga namin sa kanya. Sabi kong ganun. Ang bait namin sa kanya. It was really crazy. And I have like, kumbaga kanina pinag-uusapan niyo yung third eye, no? Meron ako nun eh. Ano, feeling ko meron ako noon kasi madalas yan, nakikita ko doon sa house namin. Meron kami dating malaking puno sa likod ng bahay. Lagi akong may nakikita na nagwawalis sa likod ng bahay na alam ko hindi yun yung yaya namin. Hindi yun yung yaya namin, hindi yun yung nanay ko. Hindi naman talaga nagwawalis yun. Tapos lagi ko nakikita. Tapos nung bata ako, lagi kong sinasabi sa mom ko na meron akong kilalang tao na nakakausap dun sa my tree. And I recall, I remember the name pa. Tapos malaman ko, that was like a relative of ours daw that passed away like years back before pa ako ipanganak. It was great. Like ngayon, hindi ko na siya masyado na-experience. Sana naman, wag, no? Sana naman, wag ko na. Wag kasi na. Baka daw na miss mo. Oo nga eh. Nakakatawa. Yung aking kwentong scary. It was, ano, lalo na ngayon nyo pa pinag-usapan. Meron, ano, may isang kwento. Asa na yung girl? Ha? Nangyari kay Girl? Asa na yung girl? Namin alam. Alam mo ba na, ano, yung girl, nung tinanong pa namin before, wala na daw. Nag-stow away din siya dun sa DSWD. So, wherever she is, Sana bumalik na siya sa ano niya, 'di ba? Sa place niya para hindi na siya nagkalat. Hindi natin alam, baka napamana na sa kanya ng mom. Okay. Ano. Or sana pero, na-break na yung curse or something. Or sana, yes, sana na. Kasi I mean, there's a reason bakit siya nag-stow away, 'di ba? My gosh. Yeah, it's true pala. Totoo pala 'yun. May i-share yung isang viewer natin, si Darling Sample. Sabi niya, ako po nung dalaga pa, parang meron akong naririnig na nag-oorasyon at biglang magpapakita na itim na malaking tao at hindi ko maintindihan kasi kapag nakikita ko siya, bigla akong magsa-sign of the cross pero parang may pumipigil sa akin. As in, hindi dumadampi ang mga daliri ko sa noo para mag-sign of the cross. At pinipilit ko magdasal ng ama namin pero may nagde-distract pa sa akin na boses. Bigla na lang ako magigising na sa parehong oras na alas 10 ng madaling araw. Hirap na hirap huminga at kabadong-kabado. Pagkatapos, paminsan-minsan nangyayari pa rin ito sa akin. Sabi na this is the misconception, di ba, flies alas 12 in the day nakatakot. But ang nakakatakot talaga the hour is really 3 a.m.
Why 3 a.m.? I don't know. I don't know. Di ba sabi nila, pag gusto mo daw, ano, pag may meron kang gustong i-wish, parang, ano yun, yung parang Mary ba yun? Bloody Mary na ano, around 3 a.m. mo gagawin. In front of the mirror, light a candle in front of the mirror, and then you talk to your reflection. I think that spirit of the, ano, parang yung mirror, yung tinatawag mo yung mga spirit. I think it's the one. Tapos you have to wear black. Wendell. Nakakatakot yun. Oh, baka biglang magsalita yung kaharap mo sa mirror. Ano yun? Never, don't dabble with things like that. Kasi parang if you dabble with like mga, di ba, mga spirit of the glass, spirit of the corn, or whatever spirit, parang you're welcoming those, ano, di ba? May story ako with that spirit of the glass. Yung tita ko, when she was sa hometown nila, hometown, basta they were still elementary noon, and then syempre mga magpipinsan, mga magigagaw, overnight sila sa isa ka balay. So wala sila nabuhat, so nag-spirit of the glass. So kana ganing I haven't tried and I wouldn't try ever, bahala oroy. Pero I joke ko ninyo ay na kuglabdan ninyo ng mga spirit of the glass. So what happened was diha ko ray spirit ning sulod, and timing nga gitawag sila baso nakurat. So na ano ang baso. So mo to gibadlong sila sa ma'am ni sa ko auntie, unya mo to nga murag ning scramble sila, so para magpatugo na sila kay kuan unya timing man nga murag naa sila na kuan ng spirit at that time, so na tumba ang glass. Pagtulog nila, akong auntie nakakita agid siya sa kuan nga naa sa window naglingkod. Gwapo daw tipo niya, at least gwapo. And naganahan niya yot. Naganahan sa akong tita. Oh. So, unya, kanang gusto gali. Ang sulti niya is, kanang magstorya sila. Unya, there was a time nga gusto siya dadon sa katong spirit. Sa kung asa, I don't know kung asa siya dadon. Basta kay there was an incident na yung husband ni Uli, kay yung husband is seaman man to yung husband. So, ni Uli, unya there was kanang yung murag yun o gailog bito yun gatago force sila niya wag bitaw ang pikas niya ang husband as pikas sumurag gawayan siya ba ang haba ng buhok, haba ng hair. I love yung kuno kaayo ang kuan sa iya ha. Unya kanang until karon yun na murag ba feel yung presence sa kuan niya. Bantayan siya. Di naman ma ano niya. I don't know ha, mo po iyang gi-storya mo nag ugnaan na siya sa balay mo ta nagi ko tita na kay na feel kay ugna kay na feel ayaw doon din ko mo doon ni mo kay basi ni ko ni gidol ana ba kasi ko na nate admire nga di mo na to eh kuya bayan na di ba may takot doppelganger naka-experience na ba kayo na nagkaroon kayo ng doppelganger? Oh, si Aina, sabi niya kanina. Yeah, si Arian din. Sabi, it's crazy. Lord, please naman kung sana. Tapos yung kakausapin mo pa, di ba? Yung kinausap mo, tapos magtataka ka, parang nangyari sa akin yan sa bahay, na pagdating ko sa bahay, tapos sa family house namin, pagdating ko, kinausap ko yung yaya ko, oh, kumusta ka na, ganyan, sumagot naman. Tapos sabi niya, tapos naglilinis lang siya ng ano, naghuhugas lang ng pinggan. Sabi ko, oh, tapos kumusta yung anong balita dito sa lugar na to? Tapos nagkikwento siya, so sinasagot niya yung tanong ko. Tapos paglabas ko sa bahay, sa tindahan, nakita ko siya na nasa tindahan may kakwentuhan. Sabi ko, ba't nandito? Kambils mo lumabas. Ha, kanina pa ako nandito. Sabi niya ganun. Kanina lang na. Kausap kita doon sa ano, sa may lababo. Sa loob ng bahay. Sabi niya, kanina pa ako dito. Tanungin mo yung ano, yung kakwentuhan ko. Hala, sino yung kinausap ko? Sabi ko, gano'n, alam ko na siya yung kausap ko. Tapos sumasagot. Nakakatakot. Ayoko nang bumalik. Pero ano, kasi di ba,
diba, ang nabasa ko yung sa book. Diba, even si Einstein supports the concept of a multiverse na whenever dun sa physics of the impossible, talagang ang nerd. So, every time you make the one decision, you open a different dimension. So, what if, for example, ikaw, Aina, yung nangyari sa'yo, it was really like you, but from a different dimension, pero parang nag-intermingle lang during that time. Is that, parang hindi siya spiritual, parang glitch na sa dimension. Yeah. Parang ganun. Meron kasi tayo yung version ng sarili natin sa different dimension. Mm-hmm. Parang it's still Aina. Kaya yun din yung suot niya because she decided to... Walang hiya ka, Miguel, ha? Miguel! I hate you! Okay ka lang. Ngayon, biglang bumukas. Nagtago. Tapos ano, so, di ba, yun nga si Aina, you decided to wear that. Miguel! Makikita yung pinapanood ko sa Netflix. Ay, so, baka okay. Ngayon, nasa loob na niya. Nasa baba pala siya, no? Oo nga. Nasa baba pala talaga, no? Tapos may nabubuka sa... Alam mo, you know, Miguel, I know you're trying to scare me. Alam mo yung sinasabi sa Tagalog, lintik lang ang walang ganti. Manda ka mamaya. Kung scary pranks lang, magaling ako dyan. Oh, I remember the prank I pulled on you, that horse. Well, yan din. Oh my God. Every time Wendell goes to the house to visit. My gosh. Hey. Relax na na. Manglaka na lang. So every time na, si Wendell pumunta sa house, meron kaming toy na horse na malaki siya. Yeah, malaki. Parang pony na siya. Pony. Yeah. Mahadlok ko, anayot. Paano ka tong pony? Paano pag yung kumanainig sa ka? Ah, basta di ko. Di, no. Nasa loob lagi ng room yun. Tapos pagka pumupunta ako sa bahay nila, Arian, ang ginagawa ko, bago ako umuwi, nilalagay ko sa gitna nung hallway nila. Lalabas ko, tapos ilalagay ko sa gitna. Nililipat-lipat niya. Oo, ililipat ko. Tapos one time yata, palabas siya. Para naalimpungatan na madaling araw. Paglabas niya, yung aking kabayo na sa gitna ng bahay. Paglabas ko siya, oh my God! Hadlog mo ito to yun. Yung pony, sinasakyan ko nga. Pero ano, we should actually, totoo yun eh. Totoo yung mga ganun. Yung mga from a different plane, from a different universe. Kasi nga, multiverse daw tayo, di ba? Ang ano lang daw dyan, sa mga ganyan, let's respect their space. So yeah, they will respect ours. Yeah. Ganun daw yun. Daw. Paano pag sila yung ano, mapasok sa boundaries natin. Paano may pahiwatig. That's true ba? Di ba? Gusto nila makipagpalit ng dimension sa'yo. Diba? O, alimpaw, mas sexy ka pala dun sa kabilang dimension, tapos makikipag-trade sa'yo. Kapapayag. Palit tayo. Di ba? Billionaryo ka pala sa ibang dimension. Diba? Mayroon ka pala sa kabilang dimension. Tapos siya, gusto lang niya may experience yung hirap. Okay. Eh, makikipagpalit sa'yo. Di ba? Naka-experience na ano muna, patingin muna ng ano. Testing muna. Test muna. Yon, have you experienced ka ng kuan? Kanang bitawang moingon ka nga, kanang like, for example, ma-feel ni mo ilang presence, na may usahin ka na naibugat, bito nga feeling or something, nga murag, moingon ang good ko nga, respeto ay lang tadari ha, okay, ragyod na amo diri sa Mumbalay. Ayan na po. Pero namang, respeto na ko, ayaw lang good mo, don't stay on my way, nga masabdan mo na ko, or maunsa, basta, og na ako, likay lang mo, bahalag na rabo din ha, just be quiet, ayaw ko yung pakita. Musturya na lang yun. Hindi ka manabi yun. Ano man na ba? Tabi. Tabi po.
Diba, ano siya sa dam mo sit-sits? Okay, dam mo sit-sits. Pero ubo ang lagi? Kaba mo among ubang corners diri sa kanang balay? Naanay ka nang nagpa-imprinta si Yaya o ganang Psalm 21 yun siguro to? Sa... Oh, kay maamo ko na say ka nang mahadlok mo kuno sila anak kanong Psalm 21 dan ang verse ba giprint ni Yaya. Giprint ni Yaya gipurma na sa cross da giprint gipalaminate nas mga corner corner na taas karon. Nas mga corner corner gipapilit ni Yaya mo na nakain kung unsa naka pud ni nakit ana niyo kana pilit-pilit naman sa digmang ko an Psalm 21 dan ay ahos ug na ay asin na dito. Kung unsa naka pud ni nakit at si Yaya. Kanang ahos lagi ba? Kay kanang katutok. Ahos ug asin. Kaya nung anak mo daw na, it's ahos. Palagi. Ahos. Katong buntis pa ko ni Charger ba kay ang katong mga katabang na mo kay Ma'am, naagi, ano, Sam, naagi, ano ka na murag wakwak lagi ko, no? Kay mo, ano mo, murag nalagi, murag nag-surveillance na wakwak ato. So, eh, nga butangan, okay lang, ma'am, butangan ka na akong protection. Kung sige, eh, pagkulit na ako, pinatap ang ahos, tapot yun sa gihap siya pero gitapot gud sa atubangan sa ano ba sa door better safe than sorry takabaw better safe than sorry mo po. Anyway girls medyo time is up na tam. Time flies. Thank God kanang limbat ang balhibo dili maging ano yun ha dili magsugod-sugod yun. Tuloy ka na ko, Yot. Ikaw na lang ba ko sa diha, Yot? Good luck. Hello, Yot. Basin, og matulog ko nga, mag-online na tibok gabi eh. Sige, Bo. Kita may tawag ka na ni Yot. Okay na, Yot. Wala akong bag ng black eyes. Okay na ka. Kamag-inani ni Yot. Kain kay Kayot. That was a DJ Jackie, oh, in here. Thank you for having me around. Thank you for sharing your story, Wendell. Yeah. And to everyone. Yeah, and to everyone who shared their story, thank you so much. Girls, what's our plan for... I'm gonna step out now. Bye-bye. Bye, Wendell. Yeah. I want to wish everyone a happy long weekend. Kasi long weekend, diba? Sa holiday on Monday. Spend it wisely. Ayaw na mag-adto sa mga kanang interyo kay bawal na. So I hope you went before or after na lang. Really doesn't matter. The date really doesn't matter as long as you go there. Visit our loved ones who passed away. Ayan. So kuan lang. Dili na mo matter. Dili ta makabisita nilang November 1, June. Narabay ka birthday. Ato sila nalang bubisita ninyo. Bubisita sa ga-birthday. So to our birthday girls, advance happy birthday. Wish we wish we could celebrate together, but since we can't, happy birthday from me here in Cebu. Thank you so much. Thank you. Happy birthday. Thank you very much. So Christine, what's your message announcement sa imong... Yeah, sigundaan ako tong kang DJ Jackie na mas maayo kung since November 1 is nearing na gyud kay tomorrow. I think tomorrow is 2030 na, right? Yep. Na ba 31 or diretso na 1? 30. So, it's 30. 30. So murag ang mga tao good karon kay syempre basta undas gani kung mahimo gali ato gina sila from 1 2 or even before. So since karon with this pandemic likaya na lang just offer a prayer or just hear mass online and pray for the souls and that has departed and their loved ones that has departed. Prayers will do for now, and then probably right after na sa November, like mid November or basta days after nga wala na bitay kuan mo visit and everything, so mo na just stay safe everyone. Stay safe. Oy, sabi ni Darling Christine, ang ganda ni Ma'am Christine Virtuoso, super bagay ang buhok niyo po ngayon. Yes, FYI ako rin nagputol ani. Wow. Oo, siya lang. Ay, gupep. Ganun, magpaputulog buhok. Sige. Free service. Bito, si Hala. Pwede akong buhok.
Thank you. Thank you. Let's all have a fun and spooky weekend, and let's not forget to say message on November 1, even if we cannot go to the cemeteries. Kay, let's all stay safe. Let's all stay safe. Let's just pray for the souls of our loved ones. Even if we're just at home, we can still do our part by praying for them. And magpamisa ta for them. And we don't need to go to the minteryo actually. Kay, dili pa man ta pwede karun. So let's just enjoy the moment and let's all stay safe. And kana lang. Let's follow protocol. We heal as one. We heal as one. So guys, I'll see you again on Tuesday sa Kapihang Marinero kasama ang ating mga magigiting na marinero. At on Wednesday, magkakaroon po ng project kami with connection sa ISP. Magkakaroon po ng several talks on financial literacy for our seafarers and their families. So, ang mga speakers po dyan, kasama ni Papa, kasama din po namin si Captain, PTO RJ Magpantay, at si Captain Danny Rico Hermoso. So, sana po, supportan po natin yun. Project po siya ni Captain Jesse Morales. So, magiging Wednesdays po, magkakaroon tayo ng talks on financial literacy. And on next Thursday, antabayanan nyo na po kaming mga bisdak girls, mga gwapang ungo. Uh-huh. Mga ungo. So, thank you. Thank you for joining us and sharing your stories with us. See you again next time. Dito lamang sa Woman Up! Woman Up! Thank you! Thank you!